bigay eh. Bubli ko yung mukha niya. Oh, sure. Ay, ganito. Ganito talaga ganyan. Mahirap oh. Hindi mo lang ulit ka. The first is so so full. Ang ganda na so. Ang talaga kami yan. Ayan. Isang problema ko pa. Is vlog. Kung umuya ako talaga parang yung kasi ko nga Ano kasi yung dito? Siguro kung hindi siya dirty pies, hindi tayo matutuwa sa tingin ko dahil dirty pies siya, parang okay lang yung mating. yeah. Parang acceptable. You like it? Tatay ba? Yeah. Bakit? Malabot ito matang. Walang bakit. May kakatigang ito po pa. Okay. Sas, pwede po dito din yung sauce. Yes, sir. Gusto ko ako ba? Hindi. Oh, yeah. Palo isa. Kasi yung kamay mo, nahihirapan ka rin. Hindi na ako mawag mo. Kasi yung kamay. Agad ba? Kanan. Mga. Hanggang haplos siya lang. Ang gagawin mo, mataas ba, mababa, bone, bilog. Galaan, sabay yung kamay mo sa lontan. Ano ba? Nakita ka lang. Isa lang ba ito yung gagawin? Anong gagawin mo? Patay siya, no? Alam, pantayin mo. Ha? Pinaanggakan. Natuyo yun. Finished, guys. This is my artwork. Ganda din still. I'll put all colors. Kukunin ko na muna lahat ng colors kasi hindi ko alam eh. Makapag-check. Change. Close your eyes. Hindi. Hindi totoo. Ang galing mo, babe. Parang na-drawing mo nung maghanda. Hindi naman. What he did for me.
Ito scare mo, wala ano, bakit? Ito muna syempre. 7, favorite number ko. Itong mouse. Tinabit ko sa 7. Bakit? Technology field ako eh. Ito, gusto ko malaman na to. 7 din. Oo, tama. Ganun eh. At ito, baby, hindi ko alam kasi kung specific to eh. Maarte ako. Maarte ako. Itong butterfly, hindi ko alam. Bakit butterfly? Hindi, wala. Eh, hindi mo ba't malalaman. hindi? Eh, dapat yan ikaw. Describe ko. Art yan, dapat. Bye-bye.
Yeah.